Wala pang door food. Ha? Ay, kaya. Wala pang food. Shout out, Paragon. Palautog. Ay, ulit tayo Shout out sa 0 million views. Oragon. Ay, wala naman tayong ibang gagawin ngayon kundi matulog. Ay, may driver ako. Okay dito. Lips sa ano, namin. Dito. Shout out Madam Chinese TV. Salamat sa pagdalaw. Hindi copyright yata yung sound ko na yan. Ha? Copyright yata yun. What's up bro? Salamat po. Madam Chinese TV. Balasan ang kini mo, expired na yata to. Expired yata yun. Lips ba tinira mo? Okay, yung kopi ko. Yung coffee ko 2019 pa yan. Hindi na ako matulog. Ikot mo na sa kalsada. Ha? Ikot mo na sa kalsada. Yan lang sa'yo yan. Ikot mo sa kalsada, gago. Harap lang sa'yo, live lang yan, harap sa'yo. Maharap sa'yo, habang tulog. Habang natutulog ako. Nakita ka dyan. Traffic. So, dito kami ngayon sa Mindanao Avenue. Nakapila sa truck lane. Sarap na matulog ngayon kasi maulan. Parang beer house yung parang kortina ng beer house. Tignan mo. Oh, saglit. Shout out kay Bukaw. Vincent Dapulan, shout out. Shout out kay kay Jerixita ng Lucina. At kay kay Rentigilio, shout out. Wait. Ha? Sa ilaw dyan? Di ba medyo may may tinted sa ibabaw? Ayan o. Tama dito yung tinted kulay green. Giro TV Vlog, yun! Shout out! Bye! Hey, Giro TV Vlog, shout out! Shout out, Bob! Shout out, Bob! Ito. Sabi ko lalit kami ngayon, Bob! Ha? Yung ito, nakalangay. Ayun ko na yan. Kulay green. Kita Yan, liwanag na, Bob!
Sa biyahe nyo, ano? Gino TV Vlog. Yan na yan. I-pay natin sa, ano? Supermarket. Yan natin sa supermarket. Yan. Gino TV Vlog. Yan natin, pangit yung ano eh. Maliwanag masyado eh. Ingat sa biyahe par. Salamat par, salamat. Eh, kaso wala pang video pops. Uploadan natin yan pag ano. Nag-video ka lang ng ano. Ng mga 10 minutes na video. Pag nagkita tayo, upload natin. Upload ka lang ng boy. Ba't tumatakbo yan? Paparahin. Wala ako magnanakaw. Tampo. Kaya sa po. Bibigyan ka na naman namin eh, kahit di ka na bumaba niya boy. Mabangga ka lang dyan. Pusot pa yung motor. Kumabol doon sa gilid. Gago nga eh. Hindi pala motor yan. Kasi na yung... Bukas pap, gagawa ko. Oh, okay, okay. Gawa ka lang ano. Video ka lang. Kahit yung ano, Ligo challenge. Basta mga ano, 10 minutes na video, Pops. Live lang ako kasi wala akong upload. Wala akong pang-upload ng video ngayon. Video ka lang pag nagbababa kayo tapos hakot ka ng ano, ng chicheria doon sa Ultra Mega ba? Hindi mo bawal sa W yun. Ha? Bawal sa company bali. Alin? Ganun. Hindi ah. Trabaho yun eh. Magbuhat ka ng ano, Pops, yung ice pop na ano, 10. Tapos videoan mo. 110 kilos. 10 ice pop tapos videoan mo, buhatin mo na ano, 3rd floor. Bob, tulog na umaga kami bukas. Ingat na lang. Sige, sige Bob, salamat ano, dalaw mo dyan. Ingat din kayo sa biyahe. Malayo yata biyahe nyo bukas. Copyright yata ako dyan sa sound mo na yan eh. Meron ka? Oo. Eh, ikaw na lang mag-bluetooth. Hindi, patayin mo muna. Bakit? Ito, patayin mo muna. Bakit? Copyright yan. Hindi ang copyright. Copyright yan. Mga copyright sa'yo? Live. Mamaya tayo mag-ano. Laptop sa G5. Copyright talaga yun kasi mga original music yun. Oo. Yan, yan. Tapos na yung babango ko. Shout out kay ano, kay Jokes TV. Jokes TV. Putik, isang kahabaon. Ilan naman nito? 20. Magkano na isang kaha ngayon? 140. 140? 3 kilong bigas? Tatlo talaga.
Shout out sa ano, sa 2 million viewers ko dyan. Shout out mga idol. Ginasa yung pipe ng ano? Ang pipe ng... Hindi, baka bagong toothbrush ka. Ha? Bagong toothbrush. Pag bagong toothbrush, ang bait natin sa Elvin. Bago ba itong ano mo? Oo nga. Hindi ko tindahan. Tulog na ako ah. Ito ba tayo, Chao? Ano? Ito tayo, Chao? Ikaw, kung gusto mo kape. Ayan. Yan mo may stoplight. Ay, stoplight na ba yan? Shout out sa ano, mga viewers ko dyan. Iharap natin yung camera, baka magsawa na kayo sa mukha namin. Ayan ang camera. Doon. Daan na naman ang papakita ko sa inyo. Pagka ano yan, may copyright claim yan. Ano, dito kami ngayon sa ano, Mindanao Avenue. Ang driver ko ngayon si ano, si Chooks TV. Ah, Chooks Vlog, no? Si Chooks Vlog pala. Chooks TV pala si ano yun. ML Master. Kaya ako at ganito. Nagdating ng SLEX. Sino magpapanood doon? Ha? Bago yung dito sa loob sa gilid? Ang Loadan? duda na. Ng SX? Oh, pagpasok ng ano. Pagpasok mo ng C. Oh, dito C5. Pasok lang. Eh, doon tayo dumaan eh. Maluwag doon. Tayo kasi, puro stoplight yun din eh. Kaya stop. Kaya mo Santa Mesa, stoplight eh. Ay, hindi ka sanay doon. Oo, hindi talaga gano'n tayo. Pagka dumaan ka doon, yung stoplight doon na mabilis. Pagliko mo, may mga enforcer doon sa gilid. Saman ka rin. Hindi ko ng gamit bima pa yan. Oo. Sa stoplight. Hindi ko ka ng gano'n. Sa may Wow Hotel. Bulaga ka doon. Nakakalusot talaga dito, 3-4 na lang. Oo.
Tanggalin yung usul mo dyan. Mayor Joy Will Monte. Kung may pumasok ng truck dito kasi. Magaling na yan kasi dyan. Ay, ito. Dati nung malakas pa loob na ginagawa ko dyan. Doon. Oo. Ganun ka doon. Oo. Your turn. Doon ka sa Visayas. Bantay lang ang kasi dyan. Stoplight. Kaliwa mo dyan. Pero dito, wala no. Mahirap na kasi ngayon. No contact na kasi. CCTV na mga huli sa'yo. Tama. Maganda rin naman yan, ganyan. Parking kasi. Dito la dati na walang tranglet. Ang aksidente dito C5, ba? Oo. Halos pagka napangga, durog ang ulo. Ayun, bihira. Wala nang nilagyan ng tranglet. Koreano ko. Bigyan mo na. Oo, pero. Pares tayo. Sana ay maparin ko. Hindi ka na ba, walang bariya yung boss ko. Maraming bariya. Walang, hindi ka na. Buo-buo. Buo-buo. Buo-buo ang papel. Mga resibo. Puro buo. Buo maghapon. Walang pera. Nagalaw yun yung ano. Kaya ayaw sumingaw. Kaya pagtali niya na ng kanina dun sa transmission. Baba gaganon yun. Oo. Wala din sa agit. Yan. Ginamaan yun. Tapos sabi ni Kabate, sobrang lambot daw ng clutch. Ganun talaga yun, di ba? Ay, hindi naman sobrang lambot. Lambot daw. Na mataas. Mataas. Hindi yun mataas eh. Bakit ba pag ika'y nakikita gusto ko ay bakit ba
ko ang iyong puso ko babalik sa pagkakita. Ako'y papagaling, wala bang hindi ikaw lagi. Sinubukan ko kahit kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang naman puso ko sikat, Wala natin. araw at gabi. Ano, nabutin ko rin. Kahit Ikaw ano ang dahilan, di ako makatulog Kung meron lang. sa Wala talaga. pagdating sa'yo. Pagkat ikaw ang dahilan. Ikaw dati tayo ng ano? May bag na nagkakapagita? Yung dating nakabag, yung nagkakapagita? Oo. Oo. Hindi daw. Pwede! Get out! At kapatid mo yan? Kala ko bilis, buntot ka agad eh. Ito sila. Ano kaya Ikaw. sasabi sa'yo? Wala kang baril. Mali pa lang, wala pera. Yes, may sunod. Araw-araw kami rito. Last. Patay dito. Last Pumasok stop. ko, patay oh. Kala ko papasok. Hindi na siguro kung may makikita siya pantay. Ay, may Maria lahat yata ako dito. Ha? Basahan. Basahan. Ako lang may Maria. Pwede naman buo ah. Baka hindi suklian. Eh, tama-tama narinig ka, buo doon. Takpo. Oh, wala pa. Anak kapatid. Wala na. Malis na. Okay, sige man po. Hey! Dami yun. Ang baboy na to, tumabi pa talaga dito eh. Ano ngayon? Merkules? Oo. Biyernes. Ano? Bukas ng gabi. Dito na tayo. Pwede. Saan gabi yan? Biyernes kinabukasan. Diba? Sana makarating na maaga si ano doon. Umaga talaga. Si Hungry. Alas 2 yata ako listo kanina. Alas 3. Alas 10, kung oras pa natin kumakata. Oh, alas 2. Alas 2 lang. Kumaka. Yung ganun.
may sira. Okay. Malakas yun sa ano? Todo na ba yun? Oo. Ay, mainit. Chichiria! Balahin mo pa kami. Bahala na nga sa stoplight. Bakit ka pala rito? Tagal na yan. Punta minsan yung ano, yung 787. Hindi ka itong karga ko. Napaka ko sa may Ateneo. Bitbang? Oo. Hindi naman bumagsak. Hindi eh. Hindi naman lumalagpas sa ano yun. Na 40 ang ano. Eh, tatagulong ang labanan dyan eh. 13.4. Basta 14 may wala na, balda ko na. God. 13.7 yata ang pasada. 13.7. Pero axle kasi yan eh. Hindi naman buo. Hindi. Galaw-galaw nga yung gitna eh. Oh, abang nakagupa. Wala na, stop na yan. Ulan. Nasa ang kalsada ngayon.
National Avenue. Pagka ginawa ng Skyway dito, sisikip yan. May isang linya na lang to, no? Linya na lang. Ay, nilalaikit na. Maganda talaga sana magawa niya. Skyway. Para yun sa baba, mga truck na lang sa daan. Mga drive. Bago ng unan. Bago. Isignalize mo nga pa kanan. Oo. Kanan. Balik-tarik ko yan. Dapat yung dalawa yung yung dulo yung Wala tayo mo magpapihar niyan. Alam mo kung nasaan yan? Yung ano niyan, yung mga bumbilya. wala. Pinagkuha eh. Yung ano bigay. Wala ko na yan. Kahit mga may ilaw.
bago ako kaliwa. Ala niya, kakain niya. May amps pa na rin. Buhay ba yung ano dyan, kabila? Signal light dyan sa trailer? Oo, meron. Alam mo naman yung mga motor. Talang may butas, papasukin na. Ayun, saka bago ako, pagkanan ko pa lang, pagpwesto ko na, ano? May light agad. Oo. Makakulit na talaga. Napalagyan ko sa shock absorber yan sa likod. Ha? Shock absorber, dalawa, sa likod. Ito lang wala, di ba? Oo. Laking bagay nun. Lalo pag loaded. Oo, control niya yung ano, yung bounce niya. Sa likod. Oo. Iliwan kawawa yung multi niya kasi kapal eh. Oo. Basta paputulin yan eh. Kaya. Bili ano, dumadaan din dyan. Minsan. Padaan din ako dyan. Wala namang huli na papunta rito. Nandito. Babalik lang. Tapos Kakang nga kumawag, di ba? Nag-convoy kami minsan ni Kakang doon. Sabi niya, Diba? tinawagan ko si Kakang. Diretso mo pre, kasi nauna siya sa akin eh. Convoy ka. Diretso mo, walang huli yan dyan. Hindi pre, baka nalang huli yung wala. Yung papasok lang dito ganyan. Oo, magpapasok ko lang dyan. Bakit kaya? Tapos mga lang sa circle. Medyo minsan, alam ko, bawal pa truck doon dahil may ginagawa ko. Pero sa gabi wala kasi pantay. Traffic yan.
Magpapatimbang kayo? Motor, magpapatimbang. Magpapagal-pagal ka kasi dyan. Wala. Marahay ka talaga. Ako nga minsan bagal yun. Pinaharangan. Pinaharangan yung ano, bro. Barrier. Oo. Marami. Yung mga dump truck talaga siga rin kasi ito eh. Oo. Ayan. Tama Ano ka. kawatid? Hindi naman inuuli yan, ano? May pang ano yan. Hindi ko alam, baka hindi talaga inuuli yan. Huli rin. Huli yan. Wala naman accepted sa truck man. Ay sa truck lane. Kaya nga. Ayun o. Malaki lang kanawas ng mga yan siguro. Dump truck lang sa kalam. No? Di ba? Totoo naman yung vlog ni Joy. Oo. Dump truck talaga yung marami Ikaw paglabag pag sa nakakita ng importer na bigla kang kakapit. company. Kahit mabasag yung side mirror mo, makapasok lang sila. Di ba? Oo. Ilang beses na ako nakat niyan. Pero ano eh, nakita ko yan minsan. Kahit may importer yan, dumaan sila dyan, hindi naman pinapara. Hindi ko alam, baka accepted siguro yan. Ang accepted lang dyan. Meron dyan eh. MMDA ano, Ayun o. iba na yan. Tingneller. Wala na kasi pwede na rin yun. Hindi kasi truck lane kasi gaganyan yan o. So, Tama na itong Evergreen ano. Yun yan. Ito ah. Ito no? pero wala nang wala nang kaha. Wala na. Walang sako. Vlog. Nag-vlog sa ano. Hindi niya papansin yun. Baka maya mayroon pa hindi yan vlog. Mauubos yun. Oo.
Kaya may ilaw na dito, lagyan eh. Ito, aditin. Lumuwag yung bearing mo kakaano. Nakakadaan sa Tagkawayan. Talaga ako nang sirahin yan eh. Oo, bearing. Sobrang tag-tag. Naraan, bearing. Ano sabi? Kaya, ang main pin. Yung ano, yung ano sa king-pin. Bilog. Oo. Siguro. Mabay friend. Mabigat yata kargan. Ano ba yung kargan mo? Lumber lang yan. Wala mo yan. Ano ay mga business brand. Kasi may nagpapara nito. Saan? So, na ginagawa. Kaya ispalto yung ano. Kaya ka ng amps. Lagyan ng hams. Hindi, baka nag-ispalto sila no. Wala lang, butas na kasi dyan eh. Oo, bibitaw pa siya. Mga naka-orange. O ba kayo mga simento, naglaglagan? Ispalto nga sila oh. Okay. Dito. Okay lang yung masabi. Eh. Sige, sige, pasok, pasok. Pasok. Sige, sige, pasok. Parahin nyo. Parahin nyo dyan. Oo, dapat mo na mga Pahinga sila. Oh. Ano, mainit. Oh, water break naman yung mga yan. Pero dapat yan, pili ka numeritso kasi wala namang crossing dito. perfect stoplight. Kaya Dapat ito, yan. Dapat yan. Pero respeto pa rin. dahil yung numeritso, 4 na kotse. Kaya nga eh, mga... Pero pag truck ang gumawa, mahuli ka. Dito, putang na yung motor din ako nito. Akala ko mga grab Uber lang. Puta, bigla may humarang ngayon. Kasi kinakain ng kinakain ng mga pakaliwa dito eh. Minsan dati sobrang traffic. Ngayon pati yung mga kumakaliwa rito, andito na. Yes, sa gitna na. Gitna. Hindi malayo pa lang bubunga ka na. Punta pinara ako dito ng hindi.
sinabi, dapat yun ang inuulit nyo. Wala talaga, wala akong katulong sa kanila kasi lumabas ka ng traffic. Pero nakuha ko naman na pakiusapan. Alam mo naman yung pakiusap. Siyempre, meron ka dapat. Hindi mo naman makuha sa pakiusap na ng sorry na lang eh. Sabihin sa'yo, ay, sorry din, sir. Tinikita na lang kita. Yun ang pinakain nila eh. Pero, kaya alam mo mukha, dahil nyo sa mga private. Hindi na nauulit sa kanila yung Jumong eh. Medyo mo, Tatastas na ano. Diesel. Jumong ang tawag nila ron. dapat yung truck lane, isulit nila ng simento. Kasi pagka ganitong espalto, lumulog. Oo, tingnan mo yung ganyan. Espalto. Kahit yung truck lane na lang gawin nila simento. Dito dapat lagyan ng ano, no contact comprehensive sa mga truck kasi mga truck tayo dito. Meron din yata dito. Wala, ganun pa rin. Mga, Ha? ganun pa rin. Kalakas pa rin ito. Kasi Baka sa mga stoplight lang. nalalaman ko na lang yan kasi pinadalan ka na ng violation. Ano yun? Batangas, Bobby Microchip. Wow, ganda ng view. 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 Ganda ng view.
Madalas sa gabi. Pila tayo kasi wala pa namang empty doon. Oo. Ang tama dating natin doon mga alas 10. Kahit mga alas 12 na, konti lang. Mga kasi yun. Parating mo Hindi, naman. hindi, Pero ma- mabilis na yung baba yun. Tapos, Ah, hindi yan baba yun. Pero mga alas 10 tapos na yun. Eh, dating na natin mga alas 10 yan doon. Para makabalik ulit. Tulad ng nakaraan. Kung dire-diretso ko yan, hindi lang ko inantok. kaya nga sabi ko, maghahati na lang tayo. Kaya nga, ito na. Kasi mahirap matulog sa ano. Umaga. Ang nga raw, masama mo sila Lucia at Aldos. Ah, wala talaga. Diba lang, ganyan. Hindi. Mapipilitan ka eh. Kaya ka yan. Hindi na, una na Hindi, kayo. gaganahan ka rin naman eh. Kasi, boy kayo eh. Diba, gaya pag may abulan ka hindi ka lang ang pag. Boy ka. Ginantok talaga. Bahala kayo, una na kayo dyan. Isang oras lang tayo.